Kape-kape muna tayo. Kape-kape, kape-kape bago mag-gym. Kape-kape. Okay, nandito tayo sa EOS. Tingnan natin yung app, ang barcode. Okay, pasok na tayo. Maganda ang weather. May ubo-ubo pa. Yung ngalan ko, exercise. Tao sa pool. Kante. Mushroom. Luto. Guy. Ako po. Pamahal. $6. Saluyot at ang palaya sa ating lukon, labong, mushroom. Ba yung pandesal o yung ano? Yan, isa na malaki. Atin. Luto na ito eh, kaya hindi na pwedeng diet food. Sili. Ko at maingay. Tayo ay kakain ng saluyot, labong, alokon. At yung itlog! Ano to? Beef? Pechay? Turkey. Turkey? Tikman natin. Lasang turkey. Usok. Labong. Meron siyang mushroom. Saluyot ang palaya. Spam.
Saruyot. Labong. Alukon. Yung alukon, ito. Mahal to eh, yan o. Maliit na green. Yan, alukon yan. Mahal. Frozen. Mushroom. Labong. Ito yung turkey. Abby, you wanna go out? Saluyot ang palaya. You wanna go out, Abby? The best. Mushroom, palaya, labong, alukon, dahon ng saluyot, dahon ng ampalaya. Egg. Turkey. Alukon. Really. Ayos.
Super good. Okay, kalalabas lang sa work. Kaya pala yung kay Ha? yung sasakyan maganda dahil may parking siya. Alin? Yung kulay ng sasakyan niya, Sino? ni May, yung itim. Oo, punta mo tayo sa Smart and Final. Ang presyo ng 21. Ito yung mga isa sa mga mura na bilihan. Smart and Final. Maganda sa beef yan. Sa beef and chicken. $2. Mahal siya. Gusto ko ng kamote. Pardon. Kamote. Dalawang piraso. Almost 2 pounds. Yan. Oh. Milk chocolate. Milk chocolate na lang. Yan na lang. Milk chocolate na lang tayo. Spam. Kapag bumili ng Pilipinas, kailangan may ganyan. Toilet Meron pala paper, dito, seat eh. covers. Di ba? Yan ang bibili natin. Pag uwi sa Pinas. Hang. Pero mahal siya. Mahal yan eh. Up. Ayan, loto. May cash ka, darling. Meron. 120 plus 12. $2 sterling. Yes, Power. ano? Social LB. Louis Vuitton. Ikaw na pindot ka ng power. Dito? Ilan? Wait lang, wait. Isa lang kasi $2. Saan ko bibili na din? $2. Yeah. Yes. $2. Then scratch.
Okay, that's it. So when the cashier scans it, Alright. Gabi na. Nasa Smart and Final. Sa mga pinakamurang